Hello, hi, Alec. Kamusta mo? Ako. Okay lan. Salamat sa pagpandatana. Welcome sa akong YouTube channel. Ako si Orlan J. Kung nalantaon mo ni na video, please do like, share, comment and subscribe. I-click na lang pod ang notification bell kung gusto ka updated sa akong mga video. Okay raman sa pag moabot na ko dani ba malibog eh nga oh kani wala no wala ko yak kana na ay kani ka isara all not ra sa G dayon A na G A na Kani yang gigamit or kani? kani man lang kani man lang yung top ko. Mapili ka kung kani mo kaya. Pili na ko mas dali siya kung kani nalitod. Kawat. Kawat ang kamot. Kawat. Oh, yung makapahuli ra kay Kuro, bridge ra Kuros. Winery Dogs. Soul, Winery Dog. basta Winery Dogs na. Stop na to.
Mo man nagtimpla niya. Nalakting ang correct. Okay, bang. Gago! Tanga! Inutil! Tarantado! Base triple. Kano ba yung tip? Ha? Tayo. Na EQ. Napagid niyo. Wala ko pala kung sa'yo pulos na nindo. Pero kailan ka marag bridge. Pagka na eh? Pagka na eh? Sangit lang. Oo, basta. Tsada siya ba eh? Yuhid, ayun. Saka pulos ani isa ba eh? Balance. Passive. Madilin mo passive eh. Ano? Dili lang ako kasabot ani. Sige, kapit na po na mawik. Kung saan ang battery na? Kanang taing na battery? Itong gikuha na ako itong skew. Tayo lagi ito ng battery. Yan naman. Dali lang ito mo. Tapa na lang ang tap-tap. Sulit na kayo mahal. Kalas lagi, ang kalas.